Hi, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, ako ay naki-attend ng Halloween party pero hindi ako nagdala ng costume. Siyempre, kasi hindi naman ako mahilig mag-party-party at mag-celebrate ng Halloween. Curious lang ako friends kung paano sila mag-celebrate ng Halloween kaya umattend ako. At ito na nga, check this out! Ano yung pinanggagawa nila sa Halloween?